Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong Oppo A12, ang kanyang features, key specs, and price sa Pilipinas. Ang official price natin sa Pilipinas ay 6,990 pesos. Bago tayo magtapos guys, shoutout lamang po kay Sir Paul Jake Bermido. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.